Binisita ng Agria ko ang rabbit farm ng Batikang Veterinarian at aming co-host na si Doc Sossi. Ang pinuno ngayon ng New Alliance of Rabbit Breeders Association o NARBA. Sila ang nagsusulong ng karneng koneho bilang alternatibo sa karneng manok, baka at baboy. Hindi pa kasi gaano kasikat sa mga Pilipino ang mga koneho bilang pagkain. Kahit na mas maganda ito sa kalusugan kumpara sa karne ng ibang hayop. Inikot namin ni Doc si ang kanyang rabbit farm. Unang-una, ipinaliwanag niya ang pinakamagandang breed ng rabbit na mapagkukunan ng karne. Historia ng mga tagumpan Kwento ng buhay na binago Ah, uh, Emi, uh, thank you. Number one, thank you sa pagbisita mo. <laughs> Ah uh, actually agat mare ayo kong magpapasok mm -hmm. dahil alam naman naman biosecurity. Ang kaganda, wala naman tayong sakit so far yes, yes. na nakakahawa sa tao or nakakahawa sa kapwa rabbit na okay. when comes to viral diseases pero uh, gusto kong tumulong sa industriya. Sige kaya uh, pinaapa ko naman kayo sa disinfecta, Bih oh, bihira oh, oh. yung nakakatapak dito <laughs> sa kulungan ni Doc Sosi. <laughs> uh, makatulong tayo? Apo. Okay? So imi ipakita ko lang sa iyo ito yung mga ito yung mga regular natin na uh, mm. na mga rabbit, no? Uh, kung papansin mo hanggang doon yan, oh. ito, itong two rows na ito, ito yung mga F-series natin. F-series. Ano po yung F-series? F-series, let's say, yung pure uh, Californian, mm. tapos uh, pure uh, uh, New Zealand. New Zealand. Mga pure na yun, ano? Uh, either buck o yung, yung doe, i cross natin sa mm. mga uh, halong breed na, let's say, uh, 75% na o New Zealand, kaya F-series. Mm. Actually, maling, maling ko yun eh. Ang normally, hanggang dapat F1 lang. Okay. Kung kailangan mo na, know na yan, na the best is F1. It's a hybrid. A pure line, and a pure line, i-cross mo, ang magiging production niyan is F1. F1. Yes. Mas maganda siya when it comes to meat. Kung mm. Kukumpera mo doon sa mga pure lines. Ngayon, yung gagawin ng iba, i-rotate. Iro Let's say New Zealand and uh California. Californian yung magiging offspring is F1. Okay? Mm -hmm. Yung namang F1 na 'yon, ang gagawin niya i-upgrade niya uli sa New Zealand. O magiging F2. Another New Zealand ah, uli. Kaya siya naging F series. Yes, yes. yun ang tinatawag okay. nila, no? Uh, actually sa akoan uh, walang salitang F series eh. <laughs> It should be up to F1 maximum of F2 lang, uh, Amy. Mm -hmm. But anyway, nandyan na tayo siguro sa mahal Mahalan Rabbit or dahil uh, uh, ilang available sa lugar niya oh, diba? oh, oh, oh. so hindi hindi natin masisisi yung mga nag-aalaga depende kung maganda yung combination niya why not Pwede niyang mag-experiment siya ng gano'n. Opo. So ngayon doc, so dito sa iyong farm anong-anong klase ng breed ng mga rabbit yung makikita natin. Ah okay. ang uh, ngayon pa halos uh, binabawasan ko na yung tinatawag na F series. Mm -mm. Diyan tayo magsimula. Uh -uh. Kaya nga sabi ko nga doon sa mga beginners, magsimula muna doon sa medyo mura mm -mm. hanggang finally mamaster master na nila. Ipakita ko lang sa iyo Amy, eh, no? At uh, tulad nito, na ang nanay niya ay actually ito. Ang nanay niya in-import ko na from from Indonesia, no. Okay. Uh, tapos uh, meron akong combination na sa palagay ko ay mas tatama. So ito ay cross na. Crossbreed. Yes, crossbreed na siya, no? Itong mismong malaki na 'to. Ah uh, ano, uh, this is uh, import ko ito. Ah, yan yung galing yes, Indonesia. O, o. Ah okay. uh, ito ay high coll 8, no. Ah uh, hybrid siya. Ah mm -mm. uh, genetically engineered na 'yung uh, 'yung high coll. Pakita ko lang si Amy. Ah, uh, ito ilan sila, ilang anak nila? May paki bilang nga. 1 2 3 4 5 6 7 8. Oh, 8. Ah, kasama Oo. ito, ha. Oo, okay o, kasama ito. Ang cute. Oh, po. Oh. Ito Sa 'yung sabi eh. ko. Ang normal na ito, at tulad nito, na ang nanay niya is uh akali, uh, o oh, C9. Uh, Kaya oh. C is kali ko 'yon. Um, may code naman ako N ibig sabihin New Zealand 'yon. So, 'yun 'yung nanay Uh, ito yung mga anak niya, no? Mm -hmm. uh, ito ay ko naman sa... Actually, hindi ko masasabi yung suntok sa buwan, eh. No? Dahil nakapag-produce na kami ng ganito, at nakita namin, mas maganda siya sa kanya-kanya. Uh, again, huwag sanang magalit yung iba na sabihin, eh, dapat kali, i-cross sa kali, oh. o yung ganon. Uh, nakita ko naman sa sarili ko. So, marami tayong experiment. So, sa production niya, itong uh, pure kali natin ay pinakasta natin sa... Transylvania ko. Transylvania. Yes. So, galing ng Romania yan, Transylvania. So, imported din ito na mga anak na. Ito yung mga anak. Yung tatay nitong mga kids mm -mm. ay anak ng imported from Romania. Oo. Oo, ayan, yan. So, dito marami. Ah... Uh, marami tayong F-Series na... Yung na namin, nagbabawas na kami ngayon ng mga... ng mga inahin mm -mm. ng mga F-Series. Tuwing kailan niyo po sila pinapakain? Parang gutom na po ito. Ah, hindi, nagnininghul lang siya siguro <laughs> dahil sa kulungan niya. Ah, uh, 'yan ang uh, 'yan ang laro niya. Mm. Very common sila na nagchuchu sila. Ah. Oo. Uh, lalo na yung pag kumakain ano. So, adlib ito man binibigay natin sa kanya. Ah, uh, ito, tulad nito, na nahiwalay na siguro. Ilan na ito? Lima sila, no? Meron mm -mm. sigurong tatlo or uh, dalawa na nahiwalay na. So normally, ako, dahil malaki naman ang space natin, pagdating ng two and a half months, uh, iniihulay ko na yung male saka sa female. Mm -hmm. oh, ganun ang ginagawa natin. Ayun, Dok. Oo. Oh -oh. Kasi di ba sa kanila, yung inbreeding, paano may iwasan yun? Yung sinasabi mo, iniwalay okay. mo yung babae sa kalalaki. Ah, okay. Yung inbreeding, Amy, masabi ko na ang importante dyan yung record. Oh -oh. Kaya pansinin mo ito, oh. Ayan, oh. so lahat kami may record. Pwera ra dito, meron kami tinatag na field guard. Yung mm -hmm. actual yung tao ko at tsaka ko na pinag-uusapan namin. Kailan niwalay, ilan mm -hmm. naging anak, ilan ng liter size at birth, yung dami nung anak niya nung pinanganak. Ilan noong noong niwalay na wind, ilan naman 'yon? And then inino-note nin natin 'yan para malaman natin yung mothering ability. At pagwalay natin, uh, kukunin natin ng timbang. Let's say minsan nagwawalay ako 30 days. Minsan mm -hmm. naman nagwawalay ako ng 35 days. So kinukuha ko yung average makukuha yun. I-divide -di mo lang yung total na timbang laban doon sa edad. Mm. Okay? So, madaling-madaling adjusted uh, winning weight ang tawag doon. So, from there, malalaman natin maganda ba siyang mag-nurse, mm. pangit ba siyang mag-alaga, marami siyang namamatay. So, doon, nagkakaling yung selection time. Very strict tayo doon para maging profitable. Pero, Opo. ulitin ko, Hemi, eh, ito ay libangan lang natin na bumalik lang yung puhunan. Oo. Eh, Dok, pa, ano yung pangit pagka nag inbreed na sila? Uh, may Amy. May ah, may advantage eh, may may advantage, okay. may disadvantage din. Pag nakita mo na maganda naman, ano? Ah, uh, pwede kang mag-experiment, mag-inbreed ka. Mm -hmm. Or or siguro that's super max, no? Or nag line breeding ka. Oh. Ibig sabihin, ang inbreeding kasi, Amy, is uh, let's say ito, uh, ang tatay, ang tatay ay no no ang anak niyang lalaki ay ibibreed mo sa anak na babae, babae, magkapatid. Oo, magkapatid. O, yun, ang, uh, yun ang closest inbreeding. Mm -hmm. Okay? Ang medyo pababa doon, yung hindi masyadong close, is yung tatay at saka yung anak ng babae. Parang apo. No, no, no. A tatay. Tatay niya. At saka yung anak niyang babae. Oh, ah, Pwede mag-mate oh, oh. Yun. Or yung nanay at saka anak niyang lalaki. Mm -hmm. Pero ang pinaka-closest inbreeding ay magkapatid. Okay. okay. And yung tinatawag na line breeding, magpakita ako sa iyo, siguro ito, ito. Tama ito. Ito, line breeding siya. Line breeding siya, no? Na, ibig sabihin niyan, ang lolo nito at saka yung, uh, yung nanay, medyo malayo na. Magkaiba uh -huh. ng magulang, no? ng, ng, lahi, pero may relasyon din. Yun naman ang line breeding. Namimili din tayo. Hindi ko pag sinabing line breeding ay tatama. Opo. Depende sa magiging uh, predictable na outcome sa production. Ano po yung advantage na sinasabi niyo, Dok? Ah, uh, contestable yun eh, no? Pero ako, dahil naniniwala ako at nanggaling ako sa pagbababoy, genetically engineered yung aking, doon ako mas mabilis na, na less problem ko. Mm -hmm. No? Provided, you know, dapat alam mo rin yung nutritional requirement kasi ang genetically engineered iba na yung pagkain niya, may special formulation 'yun. Mm. Oo. Pero uh, yung mga regular natin na mga F series o yung pure lines, pwede rin naman, pwede rin naman uh, to sustain uh, yung tinatawag nilang purity. Para kay Doc Sosi, pagpaparami ng mga rabbit ay walang tigil na pag-aaral sa breeding. Amy, pakita ko lang sa iyo no. At uh, sasabi ko sa iyo, marami tayong mga F-series, may mga pure lens din tayo, di ba? Okay, pakita ko lang sa iyo na katulad nito, no? Uh, NZ4. Yung NZ4 ko, actually, dahil kaibigan nga natin si Rosendo, nagrarabiti si Rosendo. Oh. <laughs> okay, so yung sa kanya, nakakuha ko, uh, siguro, anak na ng, uh, o apo na ng, ng in-import niya, New Zealand. No? Ang mother is New Zealand. Pagkatapos, ang born niya is May 5, male siya. Mm -hmm. Si Adonis, kaya na Adonis, no? Uh -uh. Diba Adonis is guapo, di ba? okay, si Adonis masculine. Uh, yes, masculine. Uh, si Adonis ay uh, PS119. Yun yung sinasabi kong uh, terminal back. Terminal back. Pero nakita mm. ko na subok. Subok, no? Uh, mas predictable kasi yung outcome niya na ginagamit ko ngayon ito. Sisimulan ko palang gamitin dahil bali May, May, June, July, August, September, October. Uh, November, tama-tama, no? Tama-tama, magsimula na siya. gagamiting uh, gagamitin ko siya. Uh, sa, sa timbang niya, alam mo ba na ito'y tumitimbang ng mga 6.2 kilos na siya. Ay, talaga ba? Oh. Ang normal, di ba, Dok? Nasa 3, 4? Yes, uh, dahil nga, genetically engineered siya. Although, yung tatay niya, genetically engineered. Pero, ikinros ko siya sa New Zealand. Mm -hmm. Again, yung iba hindi naniniwala sa akin, ano? Uh, dal dal terminal na pero sa mahal kasi noong uh, PS119 nag, nag trial tayo ganyan naman eh ganyan naman although ang sinasabi nila yung production ni 119 ang maging anak niya ay pangkatay which is true mm -hmm. dahil yun ang nasa recommendation ng breeding company oo but we cannot afford no so alam mo naman tayo tingnan natin kasi lahat naman ng mga pure lines nanggaling din sa hybridization no let's like say Let's say yung Californian, uh, nanggaling din sa meron siyang cross ng, sabi nila, Himalayan, tapos ganun yan. Mm. Pinag-cross-cross -cross hanggang sa ma-purify. Na develop na, na yung ano. Yes, so, hanggang sa ma-develop niya, hanggang sa yung normal characteristic ng isang, let's say, Californian, ay laging na nakukuha niya. Opo. At hanggang sa tagal ng panahon ay na register Sa kaso, ganyan din eh, Miha. Uh, tayo ay nagja-judge din ng license judge tayo sa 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 Philippine Canine Club Incorporated na bago mo ma-register, kinakailangan may certain uh, production ka na almost similar yung karakteristik mm. niya, no? So ganyan din, ganyan din sa rabbit, okay? Sa pag-aalaga ng mga rabbit, mahalaga ang hawla o kulungan na tinitirhan ng mga ito. May mga dapat tandaan para masigurong hindi nabubulabog ang mga kuneho. Pansinin natin itong dalawa pong ito, itong ito pong uh, kulungan na ito ay nakalabas na po yung apat no so more or less na sa mga pang uh, tenth tent din na siya may balahibo na siya kompleto na siya ng balahibo tsaka pansinin niyo po yung loob ng kanyang nest box no ah uh, meron pa ring nasa loob siguro ito hanggang mamaya o bukas aalisin na namin yung kanyang nest box kasi hmm. yung iba kasi nandito sa labas yung iba nasa loob Uh, pansinin pansininin natin, medyo nangangayayat na yung uh, kanyaman, yung nanay, no? Dahil nga sa sobrang pagagatas niya. Mm. Okay, oo. So, ganon din dito, sa kabila naman ipakita ko lang mm. na ang kapal ng kanyang uh, yung kanyang malebo, oo. oo. So, it it means na yung mothering instinct niya, nandoon. Mas gusto nila parang para ibigay yung yung init ng uh, environment nagtatanggal yung nanay ng balihibo. At the same time, para hindi daw makita ng mga ibang tao na may anak siya. Mm. Ang normal, eh, uh, I Amy, mean, ng ating uh, mga kulungan o yung nest box na tinatawag ay isang ganito lang. Oo, basket okay? lang. Yes, yung basket na nandun sa loob. No? Pero tayo, ginilagyan natin ng cover. Kasi, Dahil? At kasi minsan, pag may bisita tayo or mismo sila, na-stress sila, kung yan ay nakapasok doon sa loob, ang tendency is nagtatalon sila dahil maliit lang yung area niya. Naglulundagan. Naglulundagan. Oh, at may oh. posible na, ma na ma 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 maapakan niya. Oh, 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 at the same time, ang kagandahan ng katulad po na itong ganito ay may cover siya. Pag ayaw niya lang magpadede at naghahabol na sa kanya yung mga kids, medyo malalaki ng ganyan, no? Uh, akyat siya sa ibabaw. Ah. So, hindi na kaya ng Mm -hmm. O, isa yun, ano? At the same time, yung kung let's say may wind chill, yung sobrang lamig, no? Uh, may tendency na mag o mag-hypocalcemia o mag-hypothermia mm -mm. yung mga kids, yung mm -mm. nalamigan. Oo. Kasi wala pa sila talagang balahin eh. Yes, lalo eh. kung bagong oh, panganak sila. Kaya mas maganda, totally may cover sila. yun mm -mm. ang advantage niyan. May pros and cons, although mura lang naman yung tray na ganito. Mm -mm. No? And by the way, yung tray should be may butas siya. Dahil? Dahil ah uh, yung kids, uh, magwiwiwi sila eh. Mm. No? Mag-urinate sila. So, dapat lumabas. Uh -oh. Hindi sila ma -ano, ma, ma mamabasa. maligo sa, sa sar yes. Sa sariling ihi. Yes, ihi niya. Uh -oh. Oo, -oh. ganoon. Ano? No? So, kinakalang may butas siya. Uh -oh. Yung iba, gumagawa ng, ng, uh, ng uh, either yero, made of yero, yung GI, o yung iba, kahoy na mm -hmm. ng nest box. No? So, pwede rin yun. Uh, yung It's iba lang hindi sila maka, mababad dun sa ihi. Yes, kasi yes. malamig din. Yes, mm -hmm. yes. Tama ka, Amy. Tama ka. Tapos, Doc, napansin ko, kakaiba itong kulungan mo. Uh Oo. -oh. Customized uh, to. ah uh, actually, nakaki nakakita na ako ng ganito. Sabi ko, improvise ko ng konti. No? ah mm -hmm. uh, yung pag bumili ka ng setup na ganyan, iba yung kanyang flooring. ah uh, wire, wire din na ganito. Pero ngayon, tayo ginawa natin plastic. Mm -hmm. no? May pros and cons din. Ang advantage niya ay sabi nila mas uh, masindiganan, mas mainit ko compare doon sa wire. Uh -oh. At may mga cases din naman na nagsosorhack. Ano 'yung sorhack? Parang may sore sa kanyang hack hack area dito, mm, no? Oo dahil nga bakal. Yes, oo. Kaya kung may bakal, we highly suggest na lagyan may nabibiling special matting na may bakal as may ipapatong pang plastic, na plastic. Oh. oo. Na resting oh. area niya. So ayun, 'yun. yun. Yan Tapos, ang, uh, Dok, hindi rin ba ano? Kasi yung iba, di ba mas madaling kalawangin? Ah, uh, pag talagang pag ka, ano? laging naiihiyan na siya, talagang mm -hmm. prone talaga uh, sa, sa, uh, actually, itong cages na ito, good for mga 8 years, 10 mm -hmm. years, pwede pa siya. Ito, pasadya mo yan. Ah, uh, yes. Pinasadya natin yan. Okay. Actually, uh, pwede naman tayo yung ordinary chicken wire mm -hmm. na may butas na n half by n half no, na do it yourself na yung cage pwede naman yun we can teach them mm -mm. at uh, marami namang available na materials na materials oo. for that no so mas cheaper uh, durable din durable din naman tapos Dok, yan naka anong tawag ah, sa plastic na ano yan oh ito uh, amy ito yung tawag na jp dat tulad din sa baboy so hindi na kinakalang bubuksan mo pa yung uh, kulungan yung, uh, yung cage niya oo oh. Kasi, istorbo pa eh, ba diba? May stress ulit siya. So, yung tsaka yung mabilis mong magagawa, i mo lang from the outside, automatic na makukuha niya na doon. Mm -hmm. uh -oh. Tsaka, ang advantage din naman ng uh, J-Feeder is, uh, kung nasa clay pot, no? Uh, mamaya siguro, magkahanap tayo ng clay pot. Uh -oh. uh, from there, misan itinotoob eh. So, ah, sayang tumatapon. yung yes. uh -oh. so, uh, Tulad nito, clay pot, no? It's made of clay. And then pwede rito instead of the waterer yung ganyang uh, nipple drinker although it's automatic pag hinipo mo lalabas ang tubig mm. Yan, ano okay now pwede na naman ito andito yung kanyang tubig ang dibaklay kasabihan malamig daw ang tubig ah, no? oh. although ganon din naman doon ito every now and then you have to to clean it up mm. and Pero then hindi mo contaminate oo oo, oo. tsaka baka mag uh, mag uh, molds o kaya mm. mag mag-green mag siya. Magkakos diba? din yun ng sakit pagka nagkaroon ng mga bakteria. Yes, yes, yes. Uh -oh. Uh oh. Pero kaya nga dapat, mas, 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 laborious. Mm -hmm. Yung iba naman, instead of the JP there, no, uh, dito rin niya ilalagay yung feeds. And then pinapasok niya. Uh -oh. Pero sabi ko nga, may mga cases na itinotoob. Mm -hmm. Pag tinaob mo, sayang yung feeds. No? Saka sa laki na nung mga rabbit mo, Dok. Uh -oh. Pwedeng, pwedeng mataob yan. Pero alam yan. mo, I Amy, mean, noong ako'y bata pa, 6 years old, 8 years old ako, walang mga ganito. Ah, uh, kaya sabi ko nga na ko noon, ako tagalinis, may brush kami. <laughs> Nililinis namin niya tapos binibilad sa araw. Mm. nakaganyan siya tapos ito toob. The ako? next day o oh, two days after, gagamitin ulo namin. Kaya marami kaming clay pot noong unang oh. Kaya ito tandang tanda ako talaga. Ngayon, medyo na-modernize na na may nipple, automatic nipple drinker. No? Yan. Yan. So, bahala na siya. Para malagaan ng mabuti ang mga kuneho, kailangan tutukan ng kalusugan ng mga ito. May paraan para maiwasan ng mga kuneho ang ilang sakit. Ito, pakita ko lang po sa inyo na regularly, nagbibigay ako ng once a month ng uh, ivermectin. Ano? Uh, tawag po dito ay naka-amber colored sila. Hindi pwede pong masikatan ng araw kaya ganyan po ang battle nila. Hindi ba, misa makakita tayo puti. Kaya ganito yan, ang reason doon ay amber color yung kanyang, yung kanyang uh, battle para masikat man siya ng araw, may protection. Okay? So, I'm using dahil tayo ay herd, herd management ako, uh, once a month, nagbibigay tayo ng ivermectin, parang preventive. preventive. So, I'm using this syringe, uh, automatic syringe, nakakaliber na ako sa, sa 0.5. No? So, ito yung bote, halimbawa bago, ni-squeeze ko lang ganyan, ilalagay ko sa center, itutusok ko po ganyan, yan, okay na po siya. Okay? So, ito, anytime, pagka ininje ko po siya, nasa 0.5. Dahil tayo sanay na po, alam ko na po ang dami ng ibibigay through market calculation. Uh, tayo po ay nasubukan na po natin at base sa pharmacology, uh, hindi po mamamatay o mag abort kung sakaling mag-excess ka ng konti ng ivermectin. No? Uh, siguro kung uh, nas sobrang na-stress, maring mag-abort. Uh, kahit triple the dose ng ivermectin kung yun ay once a month lang ay hindi naman delikado, pero ay still as a veterinarian, ang bibigay natin ay yung tamang dosage. Uh, katulad nito, no? Itong uh, ating rabbit ay ito ay uh, PS uh, 100, no? Uh, with pedigree pala ito, ha? PS 100 with pedigree. Uh, ang uh, ito ay estimate ko kanina itinimbang natin ito ay nasa 3. Uh, 3.8, no? 3.8 uh, kilo siya. So calibrated na siya hanggang 0.5, no? Normally, dosage is 1 kilo is 0.1. Okay, so dahil kabisado ko na tong aking matagal ko nang ginagamit na syringe, so ang injection po nito ay uh, sub uh, subcutaneous. Ibig sabihin, uh, sa ilalim po ng skin pero hindi naman doon sa laman. Sa pagitan ng skin at saka ng laman. Katulad po nito, Ayan, ito po si ang ating PS100. Iaangat ko lang po sa kanya niyan. po, tapos na po yun. Ganun po, dahil kaka-computed <laughs> ko na po yun. So, ang aking hard, ito pong ating masa 400 sa ngayon, na dating 700, ay tapusin ko po ito sa loob ng 2 hours. ah uh, ganun kabilis lang po ang ating injection. Dahil, siguro, kung tayo ay bago, merong nabibili pong uh, syringe sa mga drugstore na yung 3cc. Pwede po yon. And then, computer na lang. Timbangin na muna para hindi tayo ma-overdose. So again, gumamit po tayo ng ivermectin at least once a month para preventive o prophylaxis na tinatawag para sa mange. Ang karneng kuneho ay isa sa mga naging paborito ni Doc Sosi. Bukod sa lasa nito, masustansya ito sa protina at hindi nagpapataas ng cholesterol level. Halos lahat ng mga putaheng Pilipino, ayon kay Doc Sosi, ay pwedeng lutuin gamit ang karneng rabbit. Si Chef Marvin ay isa sa mga madalas gumagawa ng ano-anong ng rabbit. Okay mga ka-agree, this time po kasama ko po si Kuya Marvin Pineda at tuturuan niyo tayong magluto ng pagkaing Cunejo. So, ito yung ating rabbit, Kuya Marvin? Yes po. Ito po ang ating sariwang rabbit na uh, iluluto natin sa Staranis at Puchero de Conejo. So, ano yung gagawin natin dito sa rabbit Aha. natin ito? Bago po natin i-chop, i-stretch natin siya. Stretch muna po natin. Okay. Then, ipapakula po natin siya ng hanggang 30 minutes para lumambot. Kumpara sa ibang meat, Kuya Marvin, mas matagal bang pakuluan yung sa kuneho? Medyo lamang po siya ng konting tigas ng bagay ang laman niya kaya sa mga baboy at manok. Pero depende rin po sa edad ng kinakate ng kuneho. So itong niluluto natin ngayon, ano ang edad na to? Breeder age po no, to, na, na ito, 6 months na siya. Pero kasarapan lang sa gantong luto. Okay. Mas ma may edad kasi ang rabbit, mas masarap sabi nga, di ba? Mm. Habang pinapakuluan, mas lumalabas ang lasa. Pagdating sa buto, mas matalim ba yung buto ng ano, ng rabbit kumpara yes sa iba? Da, kasi ang buto ng rabbit parang anlandin siya, parang isda, parang tinik lang din. Oh. So yung rabbit po, ah, maganda to kasi mababa ang kolesterol, yes po. tama? Mataas ang protein na. High protein. Po. Oh. So, kung, makikita nyo, talagang puro muscle. Walang makikita na masyadong ma yes. fats. Yes po. Wala pong taba. Puro laman po ang makakita sa karne ng kuneho. Oh. Papakuluan na po natin siya ng hanggang 30 minutes. Sa, sa, simulan po natin sa mga sangkap na tubig, toyo, ka, carrot, tsaka baggy beans, star anise, paminta, bawang, luya, at down roller. Ngayon po, sisimulan na po natin. Doc Sosi, tara na po dito. Pero ano anong anong tawag sa lutong ito? Ang lutong na to, -luto, no. chero de conejo. Potsero de conejo. Tapos ito, oh. Uh, um, fried Rabbit with star anise sauce. Tignan natin, ito naman natitikman ko ha? Hindi, okay, tikman mo, tikman mo. De Cunejo, Cunejo de puchero de Conejo o Conejo de Puchero. <laughs> puchero de Conejo, yan. Puchero de Conejo. So, luto rin siyang uh, parang uh, puchero ng baboy, something like that. Yes po, yes yun po. Yun din. Yan din yun. Kaya lang, ang meat natin dito ay... Ay, rabbit. Nagawa ni Kuya Marvin yung luto na yun. No? Thank you. Thank you, Kanarba Ma Saarba, Chef. Kanarba uh, Chef. <laughs> Teka mo na, bago ako mag-thank you, Titik Mang. Mm. Marami na sabi, ang rabbit daw ay eh, lasang manok. Ano lasa? Rabbit! Siyempre! <laughs> lasang rabbit to, certified rabbit. Masarap. Masarap. Mm. Masarap. Thank you po. Thank you. And Doc Susie, thank you po sa pag-invite sa amin dito sa inyong lugar. Ito naman, naman nanonood ito. <laughs> ito, fried rabbit with star anise. Anong pangalan tawag sa kanya? Ano ba? Chef, anong tawag sa Tignan kanya? Tingnan po, fried fried, rab fried rabbit, rabbit with star anise sauce. Kulang pala ako ng sauce. Oh. Mhm. Mm Di ba? Ah. Oh. Tingnan mo, an tender oh. Mm. With ano ka mo? With star, star anise anis sauce. Anis sauce. Muulit pa nga ako dito, kayo. Okay, tikman natin. Hmm. Parang uh, iba talaga lasa. Tsaka yung rabbit talaga niya. Yung texture. Texture niya. Tama. Pero talagang walang taba, no? Mm -hmm. Hmm? Harap. Yan ang rabbit. And yes, mga ka-agree, sa tutunan nga natin ngayong araw na ang rabbit, pwedeng lutuin na parang baboy din at manok, no? So, hindi lang tayo limited ngayon sa baboy, manok, baka. Meron tayong mga... Uh, rabbit na pwede natin maging alternative pagdating sa source ng protein. Dahil, Dok, mataas ang protina, mababa ang kolesterol. na yes. which is para sa mga healthy ngayon, ngayon takot na takot tayong magkasakit eh. Uh -huh. O, diba? Hindi nga daw kung ano yung nilalabas, pero yung ini-intake natin eh. Kasi you are what you eat, sabi nila. Yes. So, ngayon, sa mga health conscious dyan eh, hindi lang po ito para sa inyo. Para dito sa mga gustong maging healthy pa. Yes. Yeah. Ayan. No uh -huh. other choice kung yes. hindi rabbit meat. Yes, kaya samahan niyo po kami at ang Narva na i-promote ang mga rabbit dito sa ating bansa kasi be healthy. Yan ang target natin ngayon. Kaya mga ka-agree hanggang sa muli, ito po ang Agree, Agree Ako Jan!